guys, welcome back to my channel. Today we will be unboxing something that I got from my last trip to Japan. So ito yung pinaka-aantay kong sapatos. So yun, some of you might hate it, might not like it, but for me this colorway is better in personal. Sobrang, nung nakita ko siya sa picture, hindi ko din siya nagustuhan, pero nung nakita ko siya in person, iba yung itsura niya, sobrang ibang-iba siya sa picture. So nagustuhan ko siya talaga. Para siyang love at first sight nung nakita ko siya. So I'm not planning to buy it nung nasa Japan ako. Pero nung nakita ko siya talaga, para akong na-inlove sa kanya. So ayoko na siyang pakawalan. So parang ganun. Kung i-compare nyo yung price niya dito sa Philippines, sa bili ko sa kanya sa Japan, mas mahal siya. Mas pricey yung mga shoes. Kahit na may tax refund, mas iba yung price range nila. Yung SRP nila mas mataas compared dito sa atin sa Philippines and even sa US. So iba yung price nila eh. I'm not sure bakit, pero mas mahal talaga yung mga sapatos sa kanila. Pero pag nag-sale naman sila, is sobrang sale naman din. So itong shoes na to, hindi siya nagsisale talaga. Pero makakap mo siya sa mga local resellers or even sa mga individual resellers. Makikita mo, pwedeng bilhin mo ng second hand or dead stock. So eto siya, this is the Yeezy 350 V2. This is the Citrin. So going to unbox this. I'm gonna show you the unboxing of my new Yeezy 350 V2 Citrin. And sana mabigyan ng justice na tong video nito kung ano yung ganda niya in person. So okay, so that's the tissue paper. So okay, yan. So sa picture kasi, the difference is parang sobrang pink niya sa picture, as in sobrang pinkish niya, pero in person hindi naman siya ganun. So yan, kita nyo, ibang-iba yung color niya in person. Hindi siya sobrang pinkish. Yan, so ang ganda ng kulay niya. Para siyang sesame na may pagka-butter. So parang na may pagka-static, gano'n. Parang pag nag-anak silang tatlo, ito yung magiging baby nila, parang gano'n. So yeah, maganda siya. Yan. So, sa Japan, pag bumili ka ng Yeezy, iba yung tag nila. Yan. More on Japanese text sila. So, yan. Kaya pagka may mga resellers na nagbebenta na sinasabi na galing Japan, so ganito dapat yung tag niya. So, ganyan. Yan yung itsura ng tag niya dapat. Yan. So, nung first time ko siyang makita sa picture, hindi ko din siya masyadong nagustuhan. Parang for me, kasi nauna yung cloud white sa kanya, di ba? So, 2 days after, tsaka lang lumabas si Citrin. Parang nung nakita ko siya sa picture, mas prefer ko si cloud white. Pero when I saw it in person, talagang I fell in love with it. Iba siya, hindi siya sobrang loud. At so yun, nung nakita ko siya in person, talagang hindi ko siya ma-resist. Actually meron pang isa sa Japan, nung ano sila
dito sa Philippines, di ba, people would always line up dun sa first day, sobrang nagka-camping sila. Pero nung nasa Japan ako, I wasn't expecting na nga to cop this one. Pero when I went to the Adidas store, sobrang ang dami nilang stock. Tapos naka-display lang siya dun sa, nakalagay sila sa isang case na glass case. So, yun. Ito, Citrin. Tapos, meron pa isa yung Hospital Blue ng 700 V1 na Hospital Blue. Kasabay niya. I think that's the Hospital Blue or I'm not sure. Correct me if I'm wrong. So, basta sabay sila. Pareho silang nasa lalagyan. And then, meron din mga 4Ds na nakalagay lang dun sa shelf nila. So, sobrang tuwan-tuwa ako nung sinabi sa akin nung crew na meron pang size 8. Marami pa silang stock. So, yun. Hindi ko na siya pinalagpas. I grabbed the chance to purchase it kahit na mas mahal siya. Kasi dito sa Philippines, it will cost like 13,000. That's the SRP. But in Japan, I bought this one for 15,000. And then, that's the tax. So, yun. Mas mahal pa rin siya. Pero okay lang. Kasi dito, wala na ako makikita. I mean, ng SRP. I will have to buy it sa mga resellers. So, which is, mas mahal pa than sa Japan. Sa mga resellers, it will cost 18,000 to 20,000. So, it will be cheaper for me to purchase it during nung travel ko talaga sa Japan. So, sobrang sulit talaga. So, yun. Sabi ko sa inyo, if you want sneakers talaga, you have to be patient. Kasi there's always time na para makakuha kayo ng mga good deals. Yun. So, pagka talaga nag-antay ka. Pero if you have the means naman, you have the money to buy anything, so go ahead, 'di ba? Buy it as long as you like it, 'di ba? As long as gusto mo siya and gagamitin mo siya or it's your collection. Yun. So no problem with that. Kahit bumili ka ng SRP, hindi siya sale, basta gusto mo siya. Kesa naman bumili ka ng sale pero hindi mo naman siya gusto or hindi mo naman siya gagamitin, 'di ba? So just buy something that you like, kahit na pricey siya or cheap siya or whatever it is, how much it is. Basta gusto mo siya at gagamitin mo siya, sobrang yun, sulit ka dun. So, mababalik mo yung investment mo dun. So, yun. Okay, so that's it for today. Thank you for watching.